Andito tayo ngayon sa Bolinao at ito yung aming recirculating aquaculture system o RAS for short. So meron tayong dalawang system dito. Ito yung system A, itong row na to, at ito yung system B. So itong system A yung pinakaunang system namin, tapos yung system B yung improvement. So initially may 1,800 tilapia dito. Try natin i-video kung lumabas man sila. Ayun, oh, konti. Parang may silhouette lang. Medyo malalaki na rin sila. Siguro mga 2 to 3 months old. Pero nagka fish kill kasi nagkamali kami nung una. Nilagyan agad namin ng tilapia na hindi pa sinacycle yung tank. Yung ibig sabihin ng pag-cycle, yung pag-establish nung nitrifying bacteria sa aquarium, ay sa fish tank. So yung nitrifying bacteria na yun, siya yung nagko-convert ng ammonia to non-toxic na nitrate. So yung mga nitrifying bacteria, dyan sila naninirahan. Okay, i-explain ko kung step by step kung paano nagre-recirculate yung tubig. First step, syempre dito sa fish tank, dyan yung mga isda. Medyo marumi yung tubig ngayon pero nafi-filter siya. So etong dalawang pipe na to, tsaka yun, ang tawag dyan is SLO or solids lifting outlet. So pababa yung pipe na yan, isasak niya yung mga dumi sa ilalim, tapos magpo-flow yung water dito. Kung titignan nyo, magjo-join yung dalawang SLO into one. Tapos ito yung first stage ng filtration. Ang tawag dito is swirl filter. So yung inlet may pa-elbow na pa ganyan, tapos umiikot yung tubig. Ang idea nito is isettle yung mga heavier na solids, fish waste, sa bottom ng tank. Tapos yung mga lighter solids, dito na siya i-filter. So yun, parang settling tank lang, swirl filter. So next, magpo-flow yung water dito. Ayan, zoom out muna natin para makita nyo. Ayan yung filtration system, composed of 5 na 55 gallon HDPE na tanks, drums. Ayan, tapos mag-flow yung tubig dito, bababa siya dito sa parang incline. So may mga valve para pwedeng linisan, i-off or open as needed. Tapos yung tubig aakyat siya ganyan. So habang umaakyat siya, nagsesettle yung solids dito sa bottom. Tapos pinifilter niya. Ito ang tawag dito, static bed filter. At itong mga small pieces ng plastic, HDPE plastic, ito ay food safe and essentially indestructible. So matibay siya. Ang tawag dito is K1 media. Medyo pricey lang to pero sulit naman kasi per cubic meter nito katumbas siya ng 1,200 square meters na surface area. Bakit importante yun? Kasi sa mga surfaces nag-i-inhabit yung mga nitrifying bacteria or yung mga nagfi-filter na bacteria. Kaya yung water natin ammonia free pagkadating dun sa last na filter. So yun, yung solids maiiwan sa bottom, yung iba kakapit dito sa static na K1 media. Tapos malinis na yung tubig na lalabas dito. So kung makikita nyo, may butas-butas to. Ayan, mag-exit yung tubig dito.
Tapos magfo-flow uli siya pababa sa second na static filter. Ayan. Tapos after ng static filter na linisan na natin lahat ng solids, dito heavier solids, siguro dito medium or small size solids na filter na. Pagdating dito, halos wala ng solids pero kailangan natin i-filter, chemically filter yung water. So dito majority nako-convert yung ammonia or yung ihi ng isda into nitrite and then nitrate. So kung makikita nyo, yung K1 media dito is very brown compared dito sa static. Ayan o. Meaning, punong-puno ng nitrifying bacteria to. Ang K1 media kasi, medyo bagong technology siya. Mga 200 pesos to 400 pesos a kilo nito. At very efficient siya kasi possible na mag-stock tayo ng maraming fish in a very small area lang. So siguro itong buong system A, katumbas niya is 1,200 square meter na fish pond. Ayan. Pero ang kinoconsume lang niya siguro mga 40 square meters, 50 square meters. So parang times 10 or times 20 yung space efficiency. Ayun, so na-convert na yung ammonia into nitrate. Yung nitrates hindi masyado toxic sa fish yun, kaya mas malinis. So lastly, magpo-flow siya yung water pababa dito sa sump tank. Tapos dito sa sump tank na to, nilagyan namin ng mga pan brush filter. So yung pan brush filter parang final filter lang para yung mga finest solids didikit siya sa brush filter kasi may negative charge yung brush filter. Tapos dyan sa ilalim may water pump. Ayan, pinapump niya yung water doon. Tapos may airlift pump din dito. Ito yung una namin ginawa, binalik lang namin. Ayan, bali nagpa-pump na yung tubig dyan. At the same time, nagpo-flow yung tubig from dito papunta sa mga deep water cultured tanks din namin. So etong system lang pwede siyang mag-work independently na wala ito. Ang purpose naman nitong mga deep water culture, kung matatandaan nyo, yung nitrates, kino-convert ng biofilter yung ammonia to nitrates. Para hindi sayang yung nitrates, nilagyan namin ng deep water culture. Kasi yung nitrates, natural na fertilizer yun or pataba ng plants. Ayan. Dito, lalagyan namin yung mga deep water culture ng duckweed. So ang duckweeds ang fastest growing plant in the planet in terms of biomass. So sobrang bilis niya mag-grow. Kung ideal yung conditions, in 24 hours magdo-double siya in biomass. Pero yun yung pinaka-optimal. Pero ang realistic is mga 3 to 4 days magdo-double siya ng biomass. So itong duckweed, easily digestible siya sa mga tilapia. Pwede mo rin pakain sa mga chicken or cows. Pero yun, so walang sayang dito sa system. Yung nitrates, i-absorb ng duckweeds, tapos ipapakain namin yung duckweed sa tilapia, kaya makakatipid sa feeds. Ayun, tapos yung bale, ito yung inflow ng deep water culture. Actually pwede rin mag patubo ng lettuce dito or rice, gagawa lang ng styro. Pero for now, duckweeds muna kasi mas madali alagaan.
Bale yun, yung water magpo-flow siya dito, nitrate rich water. Tapos mag-exit siya dito. Ayan. So nilagyan namin ng T kasi nagkakaproblema sa airlock. Hindi maganda yung flow kapag wala itong T. Dito lalabas yung hangin. So magpo-flow back yung water dito sa 2-inch na pipes. Bale nilagyan pala namin ng bamboo dito kasi kapag umuulan sobrang baha dito. Nung nilagay namin yan, mas mabilis niya na-absorb yung tubig, kaya hindi masyado baha. So from 2-inch pipe babalik siya dito sa sump tank. Bale recap lang natin. Ito yung fish tank, ito yung swirl filter, ito yung static media, static filter again, tapos moving bed bioreactor, tapos sump tank, tapos pabalik na yung tubig doon. Pagkabalik ng tubig doon, wala na siyang solids, tapos chemically filtered na siya, kaya halos fresh water na yung bumabalik doon. Tapos kung curious naman kayo bakit may tank sa loob, dinagdag lang namin yan na additional biofilter para sure na walang ammonia. Bali tinetest namin to araw-araw ng ammonia and nitrate at medyo mababa naman siya. Ayan o, kita nyo yung mga isda. Tsaka malakas sila kumain. So pakita ko lang yung System B. Ito yung improved version. So lahat ng mga natutunan namin sa System A in-apply natin dito sa System B. Ayan. So madali lang siyang linisin. Bale i-off mo lang yung itong valve, tapos may aeration na mangyayari dun sa mga static bed. Tapos pwede mo na siyang i-drain out dito, kaya may paganyan na pipe, dumadaan yan sa ground palabas doon sa drainage canal. Madali lang siya i-maintain. Dinesign namin na ganun para possible mag-alaga ng maraming system simultaneously. So dalawa yung biofilter dito, tapos may pump din. Ang gamit namin na pump is 200 watt na air compressor, pero pinaplan namin na isa na lang yung gamitin namin na air compressor sa dalawang system para mas efficient, kasi isang air compressor pa lang napakalakas na. Ayan yung brand, LP200 air pump. Tapos yung water pump dito is Periha 20,000. So nakaka-pump siya ng 20,000 liters per hour. At itong contraption na to, bali yung pump nasa ilalim, tapos itong pipe na paakyat na to, tapos may reducer, papalitin yung pipe diameter, tapos papalitin ulit. Ang purpose niyan is may venturi sa taas. Wait lang. Yeah, ito. Mas clear yung view. Ayan. Itong venturi, magpo-flow yung water pa ganyan. Tapos pagdating niya dito, magke-create siya ng low pressure. Dahil may low pressure, masasak yung air paloob dito sa pipe. Kaya paglabas dito nung water, punong-puno siya ng bubbles. Ayan. Ito-flow yung water dyan na tad-tad ng bottles from dun sa venturi. Tapos yung force ng bubble na, yung natural buoyancy ng bubble paakyat, at yung force ng water pababa, parang nagka-counteract. Kaya parang napo-force yung air into dun sa water.
Kaya pagkalabas dito, very oxygenated na yung water. Ayan. Gustong gusto ng mga isda tumambay dito kasi oxygenated yung water dito. Ayan o, ayan sila. Mga baby pa lang dito eh. So from system A na 1,000 plus tilapia, dito 2,100 na. At dito sa system na to, hindi na kami nagka-fish kill kasi sinycle namin ng mabuti. So yung pag-cycle na yun, kailangan lagyan mo ng ammonia yung tank, tapos hayaan mo mag-establish yung nitrifying bacteria ng 3 to 4 weeks bago ka maglagay ng fingerlings. So yan, may stock na 2,100 yan. Tapos ito yung deep water culture niya. Meron siyang 4 na deep water culture. At nilagyan namin ng shade tank, shade net. Kasi initially tinry namin na walang shade, namamatay yung mga duckweed sa lakas ng sikat ng araw. Ayan, hindi pa masyado marami yung duckweed. Medyo nagka-problem kami kasi nagkaroon ng tadpoles, tapos kinakain nila yung duckweed. So kailangan pa namin linisan yun. Oops. Ayan. And then ito yung last na tank. Ayan, medyo napupuno na siya ng duckweeds. Ito yung kabila. So yan yung recirculating aquaculture system namin. Plan namin na magdagdag pa. Next na system is siguro 5,000 to 10,000 na fingerlings. So mas malaki yun, times 3 ng size. Ayun. Thank you.